Ito yung nakuha ko nung dulo. Pauwi na ako. Yan yung nakuha ko. Yan. Yun, sub sa inyo mga adyo dyan. Dahil wala pa tayong gagamba ngayon. Yan o. Gagawin natin ngayon subukan natin maghanap kahit yung maliliit. Tapos titignan natin kung paano lumaro mga adyo. Siguro samahan nyo muna ako kasi hindi pa dumadating yung mga gagamba natin. Basta abangan nyo and God bless ulit. Happy New Year sa inyong lahat. Yun lang. Tara, samahan nyo ako. Yun. Dito mga G, may nakita akong sapot na kasi dito eh. So nung umuulan kasi kanina, pagdaan ko dito, nakita akong sapot. Subukan natin kaya kong hanapin. Maliliit lang to, mga gagamba talaga ngayon dito kasi malapit lang sa amin to. Pero pag lalayo ako, malaki-laki na siguro. Okay. Natin kung makikita nyo mga adya. Yan o, sapot. Yan, makinang-kinang. Kita ko na kagad yung gagamba mga adya, nakasubo. Parang dalawang gagamba to Maliit mga adya, maliit. So, tignan natin kung makikita yung gagamba. Yan. Kita agad yung gagamba. So, hindi na natin patagalin pa to. Kunin natin siya. Uy, tumalon. Ako tumalon mga aji. Walang ya. Problem. Ayun, nandito pala. May kasama siguro. Ano to? Ulit pa talaga. Maganda, pukol nga lang mga kaji. Yan siya. Tangkal to mga to, pakain talaga. Yun, pupunta tayo kay Sir David ngayon. Kasi yun may mga bata pa dun mga kaji. Isa na yun. Wala. So dun, nandyan, may napapicture sa atin mga batang babae mga kaji. Hindi ko kalain. Yun gambang kuryente mga kaji. Susungkitin kita. Ikot ka sa akin. Ayun malaki-laki. Sungkitin natin yan. Pero wala pa akong lalagyan. Pating kukunin yan. Subukan natin. Dali mga kasi susungkitin natin. Sige, shout out daw. Kaya mga bata sa amin Kaya nanguha tayo ng gagambang kuryente muna ngayon na yun Ang dami So, pwesto muna natin to. Hindi na tayo mag-kuhan, sir. Okay. Sir David muna, yan. Nakasaklay Hindi ko na hukay patong na, yung hollow blocks, ganun ko lang, tapos lagyan lang ng bakal para hindi matutumba. Tapos halo. Dalawa ba? Yan, Sander, baby niya. Ayun natin itong mga gagambang kuryente na to. Kasi sa mga bagets dyan, yan, may gagamba naman tayo dito. Nakuha tayo. Bakit yung gagamba dyan. Pero lagay mo natin itong gagambang kuryente na to. So, tatapang na sila mga kaji. Hindi ko maano kunin ko na lang muna, tapos pag nalagay na natin, sa pakita sa inyo. Ito, ewan ko babae yata to. Yan, mga kaji Tanya yan Puro gagambang kuryente yan. Dito kala Sir David tayo. Kasi doon sa bahay nila, maraming may mga maliliit na gagamba. So, kunin natin. Yun, sap sa inyo mga kaji. Titingnan lang namin kung meron. Kung meron pa dito. Tingin tayo kahit mga pakain lang. Basta meron tayong makuha. Kasi meron. So, ganyan yung itsura ang dadaanan natin. Yan.
balad yan. So sa kabila naman ganito, puro pula pusod, pero titingnan natin kung meron. Bali, piplay ko na lang to pag may makita tayong gagamba. So ganun yung gagawin natin. Okay, samahan nyo ako. Para mga aji, kala ko buhok kaya tayo, kaso hindi ko kukunin to, wala akong lalagyan. So hanggang picture lang muna siya. Pero kung sa bukid namin to mga aji, ewan ko lang. Oop! Tayo, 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 tayo. Tayo, tayo. Ayan. Matibay pa, matibay. Kaya pa, kaya pa. May sapot dito. So, my God mga aji. Yan, tigas-tigas to. Kaso, ganito yung pinagbahayan, no? And, hindi natin lang kung nasa baba, nasa taas. Tingnan ko kung meron. Pag wala, wala talaga. Tingnan natin. Kaya mga aji, lagot tayo. I-invade na tayo ng mga bata, oh. Pupunta daw sila dito. Patay na. Ito yung makablog nito mga aji. Ayan, kaibigan din natin to, bata basketball. Ayan. Patay mag-vlog nito. Pag dinumog tayo nito mga aji, patay yung bata, o kukulitin tayo nito. Yan. Kukulit, diba? Mga batang babae, mga nanonood pa ng video. Sige, anong pangalan mo? Yan, pa-shoutout mo. Leia Andrea M. Mojica po. Okay. Oh, basta yun nga, Kaji. Muli ka lang narinig ko. Yun, shoutout daw. Sige. Sana muna tayong gagamba. Dali. Hanap muna tayo. Kasi malawak-lawak yan. Titignan natin kung meron. Makahanap lang kung kasi kahit TM lang. Hindi ko kukunin yung tanggal. Sige. Lang yan mga Kaji. So, napakadaming ganito. Yan, oh. Sino daw? Shoutout daw sa aso niya. O sige, sa pogi mong aso, shout out. Pogi nga aso. Dito pansinin nyo. Bahay ng gambang kuryente. Tapos may nakatiklop, silipin natin. Wop, positive. Kunin natin yan. Kukunin natin mga kaji, ha. Hindi ko na papanin to, baka tumalon. Uy, pusang alaw, kakasabi ko lang baka tumalon niya. Sasayang tayo ng gagamba dito, ah. Kanina pang may tumatalon mga kaji, post ko muna. Walang yung kabubuhan yan mga kaji. Pero dinampot ko na lang. Wala. Laglag na sa baba mga kaji. Mga ganito, nakakain to. Nalimutan ko lang tawag dito mga kaji, pero nakakain to. So yan, kuha tayo. Pa naghahanap tayo mga kaji, tapos may ginangata-ngata tayo. Yan, nakakain to mga kaji. So yan, hanap muna tayo. Talaga. Sa loob pala mga pula, oh. Yan, mga pula sa loob. Kunin natin. Tabi. So yan, kumuha tayo ng konti lang mga kaji. Yan. Kaya na natin. Okay, hanap tayo ng iba. So yan mga kaji, oh. Tabakal lang to, lalim. Yan, may isa yan sa loob.
Wala. Wala makita. Yung mga baka mga adyo. Walang tali oh. Pag inaabol tayo niyan, karipas tayo takbo. Pang lalaki pa naman to. Hindi. Babae. Babae pala. Pero mga tali oh. Yung nangahabol na to, nanunuwag na. Baka. Bait-bait naman eh. Ginabol talaga niya ako niyan. May nakita tayong spot mga kajay. Medyo tuyo-tuyo na ito nandito. Wala no. Nagpuputol na talaga. Wala na mga kajay oh. Parang area na to talagang hindi develop na. So yan. Nakita tayong mga tuyo-tuyo na yan. Subukan natin maghanap. Meron tayong makikita dyan. Yun, nakakita tayo ng isa mga kaji. Malaki-laki din to. Good size. Pero wala, putol pa ah. Pero kukunin natin siya. So yan, kunin natin to mga kaji. So yan mga kaji. Nakita naman tayo. Yan. Hindi ko na masyado malapitan mga kaji kasi ayan o, yung kamay ko, dalawang gagamba pa hawak ko mga kaji kasi puno na yung lalagyan natin. Tapos malaki-laking gagamba din to. Yan siya, nagbikot-bikot lang ako dito sa amin o. Yan. Yan siya mga kaji, lugar namin to. So yun, libreng gagamba mga kaji, pang content na ulit tayo o. Yan siya. Nauli kunin na natin. TM lang siguro to. Good size. Yan mga adyo. May mga alaan dyan. May marka uno. Alam ko ito yung marka uno eh. Galaw nga. Galaw. Ito yun. Yung nakabaliktad na to. Tapos may huntsman tayo mga adji. Yan. Huntsman na ano to. Yung sa dahon. Yung nangangain talaga ng gagamba to. Ng huli. Puro pula pusod to ha. Ito kasi ito yung pauwi na ako mga kaji. Nakuha ko yun yung kinakain niya pa oh. So good size din siguro to. Yan. Yung kinakain niya. Nandun pa. Tapos ito naman sa kabilang kamay ko. Pang sampuan lang. Tapos di ko mabuksan kasi gawa ng may huntsman dito. Di ko mabuksan to. Ito yung man yung isa. Siguro to tercera. Yan mga yan. Or tangkalax. No! Ito naman yung isa. Putol yung galamay niya pero malaki-laki din. So good size na din. Kung sa mga Tagalog na gagamba to, sa Cavite, malaki na to mga kadya. Yan o. Ito yung nakuha ko nung dulo. Pauwi na ako. Yan yung nakuha ko. Yan. Tapos, ako mga nakuha. Ito na nga kadya yung mga nakuha natin. Tapos, yan. Tapos yung kinuha ko na lalagyan doon. Kasama ko nung nag-ikot-ikot tayo nung umaga. Yan.
Sakto yan mga kaji. Parating yung salmon natin yan. May mga kalaban na sila, gambang kuryente. Tapos yan, tingnan natin. Ito. Yung mga nasa kamay ko. Yan. Tapos ito. Balik na rin natin yung marka 1. Kaso hindi kasi natin mabuksan gawa ng meron to. Ibukas mo dito. Yan, meron kasi yan. Kaya hindi natin magagawang buksan. So yan, ano natin, yung manakuha natin. Yan. Pura pusod lang to, isang puno lang to. Papakita ko sa inyo sa clip. Ito yung marka 1. Yan. Yan. Pag nasisilip niya yung puti doon sa likod niya. Yan. So yun na nga mga kaji. Yun, may mga gagamba na nakukuha. Pwede palang mag-hunt dito, kahit sa tabi-tabi lang. Sakto to pagdating ng mga salmon natin, mga gagamba. Yun, God bless sa inyo lahat. Maraming salamat sa panonood. Thank you.